Guys, mag-unboxing tayo ng aking biniling initan ng tubig. Tingnan natin kung maganda. Kararating lang niya. Unboxing. Initan ng tubig. Yan, this time from Switzerland. Wow! I like Switzerland. Yan. Electric kettle. Ayan. Electric kettle, guys. Tingnan natin kung ano. Maganda ba ito? Electric kettle, guys. Ito ng tubig. Unboxing. Wow! Ang ganda niya. Yan guys, ang ganda. Yan, electric kettle. Ito yung ano yan. Yan. Ang ganda guys, no? Ito yung saksakan. Tapos open. Ay ano siya oh. Malaki. Maraming tubig ay mailalagay dito. I-try natin guys. Ayun guys, mabilis lang oh. Ang galing. Ayan, kulo ka agad. Ay, ang bilis. Ayan guys, oh, kulo ka agad oh. Legit siya. Ayan guys, legit. Legit. Yan ang tatak niya. Kaisalvilla. Signed by Switzerland. Hindi. Ganda. Yan, may initan na ako ng tubig. Yan guys. Thank you guys. Thank you for watching. Yan. Kung hindi pa kayo nag-subscribe kay ELO'S vlog, please subscribe guys. Yan guys, sinaksa ko. Yan, sinaksa ko. Ang bilis lang. Ang bilis lang uminit. Yan. Yeah, please subscribe ELO'S vlog. Ayan guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Thank you. Bye.